Pangit mo. Pero may talent. Kung makapanglait ka sa pangit, Bakit? huwag kang manglait sa pangit. Paano ka gaganda kung walang pangit? So, anong ginawa ninyo? Kami tong nagsakripisyo. Oh. Magpapakamatay ako! Sige, subukan mo magpakamatay. Pag nagpakamatay ka, babarilin kita! Tama ba yun? Ewan ko. Sige, subukan mo! Ako? Sa grammar kung ang adjective ay pag-uri, ano naman ang verb? Pan. 5 seconds, go. Pandishal. Hoy, lalaki! Uwi na! Aba, hindi sa lahat ng bagay ikaw ang masusunod. O sige, break na tayo! Sige! Ano sige? Sige! Uwi na ako! Sa mga interesadong wapil sa kapa, pwede na ko ninyong atuon sa among balay 30,000, 50,000, mahimong 100,000. Scam na! Yawa. Nora! Ano ba, tanghali na, mapasok ka ba? Tumayo na dyan! Oo na, tatayo na. Antok pa yung tao eh. Ganun, ayaw mo tumayo. Buti nga may nagpataaral sa inyo. Maraming mga bata dyan na gustong mag-aral.